Hello everyone! Welcome back to my channel, Marcus Reyes Vlogs. May gagawin ako today. Pagdidiskitahan ko ang aking halaman dyan sa likod. Papalitan ko lang ng pot. Pero yung pot ko is DIY lang siya. So yung pot na yun na paglalagyan ko sa kanila ay isang trash bin. Yes, isa siyang trash bin na hindi na siya nagagamit. So, na-stock na lang siya doon sa may CR namin banda. So, gagawin ko siyang DIY pot ng aking snake plant. Yun. So, pag-isahin ko na lang silang dalawa kasi magkahiwalay silang dalawa eh. Magkahiwalay silang dalawa. So, pag-isahin ko sila at meron pa doon. Ayun. Sasama ko na siya. Yan, para sama-sama na sila dun sa isang pot gamit ang trash bin. So, keep on watching. So guys, ito ang trash bin na tinutukoy ko. So nilinisan ko na yan sa labas. Ito, pantusok ko dyan. So dahil mukha na siyang mainit, tusukin na natin siya. Dito banda. Ayan. Medyo lakihan natin kasi syempre, ano yun eh, tubig, ay ano, yan. Yan. Tanggalin ko lang itong nakaharang para walang distraction. So, meron na siyang butas, guys. Ayusin ko lang itong isa. Masyado siyang baka hindi na makalabas yung water. Yan, may butas na siya. So, pwede na natin tanggalin yung saksakan. Guys, butas na ang ating trash bin. So guys, ito na sila. Lilipat ko sila sa trash bin. May tinatanggal ako. Yung mga pebbles na na nilagay ko sa ibabaw. Tanggalin ko lang din muna.
guys, meron akong multi-colors na pebbles. So, i-design ko siya dito sa lupa para meron siyang attractive effect sa ating plant. Ayan siya. Diba? Ang ganda niya na. Guys, lalagyan ko pa po ng design itong trash bin ng aking halaman para magkaroon po siya ng ibang itsura. Hindi siya mukhang plain. So, ang gagamitin kong design, pang design is itong aking chopstick. Yan. Tapos, syempre dapat may glue tsaka glue gun para maidikit dun sa ating trash bin na plain. So, ayan, simulan na po natin gawin guys para magkaroon ng ibang mukha ang ating plain na trash bin. I'm done to my project. So, ito na po ang pinaka-final look. So, simpleng trash bin lang po siya. Tapos, dinagdagan ko na lang po ng chopstick ang kanyang surface kasi para magkaroon siya ng another attraction. So, dahil gusto ko simple lang, naisip ko itong aking naka-stock na chopstick. Ayun, nilagay ko na lang po siya dito sa aking plain trash bin. So, ayan na po siya guys. Look, my plants and this project of mine. So,
tapusin ko na po itong aking video. Sana po, don't forget to like and subscribe on my channel, Marcus Reyes Vlogs, and hit the bell button for more videos and updates po, guys. So, I'm done. Keep safe, everyone.